Pahinaan niyo yung TV. Buda, hanapin mo nga yung isang stand ko. Hello, Bert.
Hello, Angel. You change your profile, ha? Hello po, hello. Good evening, good afternoon. Madlang people! Suddenly,
Thank you, my dear. Because of the weather. Ay, yung kain mo, anak.
Ilan sinain mo, anak? Ilan? Sinain mo. Yeah, I can't get my furniture back, but I'm not stressed. Right now, I'm planting saplings all around the base to build the coolest and safest spot yet. All right, gathering saplings now. Gonna start planting up the walls.
While I'm busy gathering saplings, my girlfriend says to get all on their own. So they're legit
malutong ulam ngayon, kaya magluluto ako ng sopas. Sopas ang lulutuin natin. Walang malutong ibang ulam. May pinapanood ko yung isang video. Sino yun? Hmm? Sino yun? Ate Pet? Si Ate Pet ba yun? Where's the remote? Looks great. Feels like adding a bench to this would make it even nicer. I feel like a cabinet would go great right here. Thanks for watching. Smash that like button. Drop it. Hello? Today we're going to speed run 99 days in the forest. I'm not here alone because I brought my friends Scoop and Andy. Panan ikaw po, Today's subukan niyo naman tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Okay, I like it. Hear me out, boys. We want to get at least 65. Yung remote sa Me and you, we're going to do the exact same. remote! And you. Get it? Shut up, bro. I'm out. I'm going to go. Come over and leave it. That's my specialty. Yes, sir. Palitan na inay. Or labi. Subukan niyo naman tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Paano niya? Akala ko ba yun? Akala ko nga. Ang gina. Ano, taxi ulit. So first, lagyan muna natin siya ng star margarine. Pati sinipon So, the following week, may 4 na children na wawala. It was clear from very wrong. After the police search, where sila inabot? Aray ko. Para lumaki. Paano yung bahay natin? Hindi natin ang bahay. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Today ay kailangan natin mag-survive ng 99 nights sa nakakatakot ng forest dahil may gumagalang skinwalker na nangunguha ng mga bata. At para Sundan natin ang bawang. At hahanapin din natin ang mga nawawalang bata. Kaya samahan niyo ako dito. Let's survive the Ang 99 nights. sibuyas. At syempre, kasama ulit natin si Nep. Okay, Nep, para makasurvive, kailangan natin kumuha ng mga kahoy. Kailangan natin magputol ng puro panggato sa ating apoy. Waka! Wait, ayun kahoy. 1, 2, 3. Nep, ready for woods. Good job, Nep. At para makasurvive, kailangan natin ng pagkain. Madami yung pagkain. Puro carrots. Nep, tignan mo. Ito yung mga nawawalang bata. Aba yung mga Neko, nawawala nga sila, di ba? Hanapin natin sila. Easy, Dino, King. Greg, mag-refill ka nga pala ng mga soft drinks, anak. Baka wala na. Ang laki ng mata niya, Nep. Ayan, asa yung mata. Gisa-gisa tayo, gisa-gisa. Ang laki ng mata. Hindi ata natutulog ka na. Ay, bakit? Kasi yung mga bata ang kinuha mo. Uy, Nep. Ayan, tumakbo. Ano, tumak na pala eh. Takot ka pala sa amin yun, Nep eh. Pag bumalik ka rito, pagbubulit ka yung paa mo. Huwag ka nang maabalik ulit. Huwag tinatakot ka na. Alam, Pretty Bunny. I'm so sorry. I'm just so hungry. Oops. Mukhang masarap ko lang mamaya ah. Bunny, anong gagawin mo sa paa ng rabbit? Ano ko ng pinakit? Ay,
natin. Teka lang. Grabe ito hinahanap ko. Bakit naghahabol ako mo? Kayo natin ay yung Jimmy. Huwag ka lang tumakbo. Ipapatuloy ko kayo sa ako. Point. Oh, that's so cute. Look at this little bunny foot. Oh yeah, ito na po yung bunny foot mo. Oh, alam ko kung ng bunny foot. Ito na nga, pinipit ko sa'yo. Ang arte-arte mo. Wow. Guys, meron na tayong food app. Kakaliya na, kakain tayo mo. Sabi niya, everybody wants that. Gusto ko ng leather bag para may armor. Sir, asa na yung leather armor? Hindi pili ko eh. Madaya. Kamad ka pala eh. Sana nakuha ko ng steam rover, kainin ka. Kaya, kasi ay masarap ang ating kakainin. Hindi na lang kasi yung ano. Masarap talaga. Kasi mula sa ang worth it in the forest. Hindi naman kumakain siya, kapag siya, hindi tayo tayo kakainin. For this night, kaya magkawa tayo ng panarin. A garden, guys, paano malaki yung tumbok para paso? Alam ko na, gamit ako ng secret splitter. Secret lang to, ha? Oops, what is this? Baka may treasure. Kukain natin yan. Yes, may treasure. Kaso wala dito. Nandun pa. Pupuntaan natin. What is happening here? Takbo ulit. Ang bahala dito. Taging dalawa. Takbo! May bahay mo. Knock. Tao po. Papasok na po ako. Kahit walang paalam. Edit ako si Tito. Uy, akala ko pera. Sayang. Guys, ito yung nakita namin. Hindi na parang tao. Ay, bagong taon! Oh, Bawin! Kamusta yung araw mo, Net? Ako din, kaso walang signal. Ang mysterious group takes radio the first campus. Bakit sabi ni Net? Nagsusunod pa sa atin. Ano ba? I'm cooking sopas. Anong gawin ko sa'yo yan? Put nor. Kapagod mag-ano. Lapit mga bot. Ayan na, tusukin mo. Nice one. Ayan pa isa. Tusukin kayo, Ninit. Arati yan. Isa ko po fighting. Wala! Ninit, King. Nabubuksan na natin yung King. Wala na siguro palaban dito. Bakit mo umiyak? Pakakagubay na rin sa TikTok. Dahil maingay ka, isa ko muna kita. Treasure chest. Wait, meron na ako yan. Okay, balikan natin mamaya. Hello, Angel. Kaya ka nakikip eh. Guys, umuulan. Nababasa yung mga kahoy natin. Nababasa yung kahoy natin. Mawalan tayo ng kahoy. I pray that mother, I have a wish. I want to see. Wow, ano ba yung wish ko? Vaccine. Wow, hinahabol ako yung tulong net. Subukan nyo naman tumayo. At pagkamat tanaw at pagkamat tanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Sa basuran. Lona nagkakwa. Subukan nyo naman tumayo. At pagkamat tanaw. Anyong!
Ano po? Lima. Paano ba pag-connect dyan sa mga... Hindi ko rin alam ah. Basta pag- Paano mag-connect ka? Paano? Dalawa smart tsaka dito yung low. Ayaw connect. Ayaw makamit. Kasi nga mag-wifi ka. Abot naman siguro yung dito. Siguro, depende. Teka, di ako mag-connect.
namin dito. Hello, Ate Bisaya Vlog. Para kanino ang kabaong na ito? Ito ang kwento ng buhay at paghahanda sa kamatayan ng 92 anyos na si Lolo Sailin. Dito sa Pilipinas, Masbate, mag-isa na ngayong nabubuhay si Lolo Sailin, ang lolong may nakahanda na kabaong. Kaya ang materiales fuertes gawa kasi sa punong mahogany na si Lolo Pao mismo ang nagtanim. Kaya ang ilang kapitbahay ni Lolo, pati ng mga teacher at estudyante sa katapat ng eskwelahan, kinikilabutan tuloy sa inilalabas na ito. Ako talaga, parang ano kayo na, hindi talaga ako yung parang nag-focus or tumingin ng matagal dyan sa babaong niya. Pero bakit nga ba si Lolo sa parang advance mag-isip? Batidor kasi niya na kung magastos at mahirap mabuhay, gayon din kung siya'y mamatay. Natuto na raw kasi siya sa kanyang naging karanasan nung nag-yuto siya taong 2017. Kaya parang hindi na siya maging pabigat sa anak niyang si Willie na meron ng sariling pamilya sa Maynila. Ito ang nag-isipan niyang gawin. At sa mga nagpapakakit, marunong gumawa ng kabaong ng lolo nyo. Ito raw kasi ang hanap buhay niya talaga sa loob ng ilang dekada. Nung bata pa ngayon, mga ilang kabaong na po kaya yung nagawa ninyo. At hindi lang daw ang taon ang kanta, planchado na rin, pati ang damit na kanyang isusuot. Nakahanda na pati ang mga gagastusin. Pati na ang kanyang lote sa sementeryo. Hanggang sa kantang ipaputugtog sa kanyang burol. Pagka-original composition pa raw niya. Parang ganyan na kaya tanong ng birthday.
Mama ni Casey. Mami ni Casey eh. Si Drek, patayin mo na yung ano, kanin. Ayan. Para maibsan ang pangungulila niya sa kanyang anak, nakikitawag pa siya sa cellphone ng gurong si Arona. Ano po mga pag-share ko kasi yung ulit na agad ang message niya bagay sa kanya. Pabili ng Lolo sa wala iniindang sakit si Lolo sa Huwebes, ipinag-check up namin siya. Siguro sa at the age of 82, may ibang problema sa kawan, may iba lang talaga sa kanyang hypertension. Routine na check up siya kasi nalaman natin na mataas pala talaga yung blood pressure. Bibigyan natin siya ng gamot as well as para talaga na kapag-palagi ka na Mandog. Mandog. ayun sila na pinasya kasi yan? paano yung paubos ng gusto sa 6 weeks. Mangog. Maybe sa visit na dito. Siguro sa iyo, agad-agad nag-video call sa kanyang anak at mga apo. Hindi anak na yun, matanda na ito. Hindi niya alam, may isa pa kaming sorpresa para sa kanya. Mula kasi sa Maynila, pinauwi namin si Willie para bisitahin ang kanyang tatay sa iyo. Si Drek, patay mo na yung gasol. Para magkapatid lang yan, oh. Tawag ka, Tita Marian. Ni Tita Marian, tawag ka. Bakit? Nagawa mo na, Sandre? Yan na yung puga sa'yo? Bigyan mo rin kami daw. Ate ko dyan, ate kami ate.
Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, subscribe na sa Jimmy Bobby Cafe YouTube channel. Don't forget to hit the Oh, Kami, pahingi muna kami. laki na yan Kakaunti lang po kadami yun. Oh, baliw. Kaunti nga lang yun pala sa amin. Ano pa kami Dapat ganyan din kayo. Binansagan siyang pambansang kapre dahil sa height niyang lagpas 7 feet na naging puhunan din niya sa mga ginampanan niyang papel sa telebisyon at sa mga pelikula. Si Raul Villo na kung gaano katangkad, siya rin ang katayo ng mga sinusuuna hamon. Sa height na 7 feet at 3 inches, tiningala siya sa mga role na may kinalaman sa pagkasya at kababalaghan. Binansagan pa ng kapansang kapre ng Pilipinas. Si Raul Villo. Pero nitong nakaraang linggo, ang kilalang artista na mataang nagbebenta na ngayon ng longganisa sa kalsada. Dapat na yan, manayin kasi ako po yan. Panoorin kung paano gagawin lahat ni Raul para uubusan ng magampanan at pinakapalaki niyang papel sa buhay, ang pagiging ama. Sa apartment I'm fine, chef. nakatira ngayon si Raul at ang kanyang mag-ina. Alas 8 pa lang ng umaga, abala na siya sa paghahanda ng ibibenta niya mga longganisa. Wow. Ang longganisang ibinibenta ni Raul, 250 pesos kada kilo. Sa araw na ito, magde-deliver siya ng mga order. What are you doing? I'm eating Dinarganan sa kanyang tricycle. macaroni chicharon. At kasama ni Raul sa paghahanap buhay, ang misis niya si Helen. Minsan po sinasamahan ko kasi nasa pag-ibig. Tulad po na ginagawa po si tatay ng paraan para makapag-alas mo ng buhay. Idol kasi ano gumaganap ng kakalon na pinapalabas na nakakatawa. Mabalo? Si Dray, pagkatapos mo dyan, bukas na natin ituloy. This is the first time talaga. Kasi sabi masarap lang. Lingid sa kaalaman ng marami. Itong taon Sa pag maayong gabi. Thumbs up. Thank you, Ate Bisaya Vlog. Di ka naka-live ngayon hindi pa niya kada araw ang itinasyon Nakita kita nung kahapon nata. Naka, ano sa wall ko, naka-live ka. Masipag ka din te mag-live di ba?
Hindi pa sapat ang mga malalaking hamon kay Raul. Sunod kasi siyang na-diagnose na may prostate enlargement. Dinala at may mga kaibigan raw siyang hanggang magmalasakit. Ano nakakaroon sa isang apartment, hindi ko pwede malipatan yung gusto ko na kami pumipili sa mga nakulong ka ako sa upa. Kaya tinulang wala ka akong itigil ka. Wala ko rin ako na upulang ko na kami nilagay dito ni Dr. Wala ko sa kaibigan na nagtigil na ng isa. Sabi ko sumunod ko, sinulat na nakulit ka naman kapatawin sa pagbilang. Ay, kuha pa kayo ng ganito. Pakuhanin mo pa si Cedric. Dalawa pa. Daw sa kanya, nagkamaliit. Andre, wag yung ganyan, yung ano, yung isa. Paano mo ako ng chicharon, Cedric? Wala siya kalikunda nung siya'y nag-aartista pa. We're at girl. Black boy. Black girl. Black boy. Taong 2017, naging daan ang kapuso mo, Jessica Soho, para mahanap nila ulit ang kanyang ina na si Camila na 3 dekada na hindi nakikita nito sa San Andres, Quezon. Mama niya? I'm from Philippines, chef. Taong 2017, naging daan ang kapuso mo, Jessica Soho, para mahanap nila ulit ang kanyang ina na si Camila na 3 dekada niya hindi nakikita nito sa San Andres, Quezon. Mama niya, kailangan na. Buda, papansin ka, no? Kaya nga. Salaw-salaw dyan na. Kilalang mahalaga
para kay Maul na ang kanyang pamilya.